Simbanya Bato sa Bunuan, Dagupan City inihahanda na para po sa pagdating ng labi ni dating House Speaker Jose De Venecia Jr. sa Araw ng Mga Puso o sa Sabado. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Dito sa may simbahan na Bato sa Bunuan, Gisat, Dagupan City, nakatakdang ilagak ang mga labi ni dating House Speaker Jose Jo De Venecia Jr. Nililinis at inihahanda na ang Annunciation of the Lord Parish o mas kilala bilang Simbaan niya Bato para sa nakatakdang pagdating ng labi ng dating mambabatas sa Sabado, Pebrero 14. Ayon sa pamunuan ng simbahan, simula Miyerkules nagsimula na ang malawakang paghahanda dahil sa inaasahang pagbisita ng maraming Pangasinense at supporter ni De Venecia Jr. Magdadaos pa ng maikling necrological program sa Dagupan City Plaza, nasusundan ng 2 oras na public viewing bago idiretso sa Simbaan niya Bato, kung saan nakatakdang pangunahan ng Arsobispo at Obispo ang magkasunod na Vigil Mass hanggang Linggo, bago dalhin ang labi patungong Batasang Pambansa sa Lunes, Pebrero 16. Kaugnay nito, ipatutupad ang temporary road closure mula Karanglaan hanggang Mayombo Road sa Sabado, Pebrero 14 mula alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Pinapayuhan ang mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta para hindi maabala habang isinasagawa ang aktibidad. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.